Good morning guys, nandito na tayo sa Gabaldon Nueva Ecija. So ito yung kanilang marker dito sa tabi ng daan. So yung kabundukan. Guys, nakita nyo ba yung agila doon? May show nito eh. So yun guys, ito yung kanilang marker dito sa Gabaldon Nueva Ecija. Ayan yung agila. Ayan yung agila oh. Mamaya baka tanggalin yan. Ito guys yung kanilang fountain. Ito sa baba ng agila. Ayan, marami nagpipicture dito guys. So dito yung kanilang marker. Dito rin humihinto yung mga riders yung nagpapapicture. Ayan yung ilog dito.